Kanilang i-continue, pero kailangan medyo mas polish. Yes. Less mistakes. Alam naman natin na ang gagawin nila dito is trying to shut down Carl TC. Ngayon, ang difference, Flap TC dito, Yuzhong siya, hindi siya katulad ng Basha kanina na makakaresponde agad-agad. So, it's all about Burmese Ghoul early game, pero hindi nila pwedeng hantayin yung power spike ng Bren Esports, which is mid to late game. M2 Mobile Legends Bang Bang World Championship. Kuya Rob DZ, it's game number 3 as Bren Esports. Sila ang may lamang dito sa series natin. 2-0 laban sa Burmese Ghouls. And that's perfectly said there, Kuya Rob, na yung lineup dito ng Burmese Ghouls. Oy, maraming salamat sa pag-share, Bedlo. Na nakita natin galing sa kanila in this series. Tignan mo, yung aggression na pinapakita dito ni Kid, alam niya na meron siyang burst damage na kaya tunawin dito si Carl TZ or maybe si Pew kung pumasok siya, and na-disrupt nila yung farm dito ng Bren Esports ni Carl TZ. Hindi pa nga siya naka-purple buff dito. Yung Soul Bloom na damage doon ng Matilde. Almost half HP kagad yung bawas doon sa clone. And, well, na-realize din naman yun nila Carl TZ. That's the reason why they moved towards the orange buff. There's no sense na makipaglaban pa doon sa kanilang purple buff. Might as well try to get other objective dito as maybe and Kid, ganito lang yung talagang gagawin nila is pahihirapan nila dito si Carl TZ. Benedetta in the mid lane na ginagamit dito ng idol ng mga kids. Si Ribo, actually, ang gumagamit ng Kagura sa side lane. This is a different type of role para sa isang Benedetta. Is as the mid, as like a support ngayon dito on the role. Pero it makes sense din naman. Ito si Ribo dito, he could be able to sustain naman itong show na to on the bottom lane. And even yung Yuzhong doon ni Flappy. So it's a waiting game talaga dito. Kuya Reptar dito for the side of Bren Esports. Meanwhile, for Burmese Ghoul, kailangan nilang ituloy-tuloy itong aggression. As in the first 2 minutes of the game, tingin ko they're doing a very good, great job. Hindi pa lang sila nakakakuha ng pick-up, pero they have to force the first turtle fight. They need to get the lead sa umpisa. And yun nga, level 2 pa lang dito si Maybe. Same with Lossie, pero si Pio makikita dito ni Maybe. Pinagamit na nga ang spiral strangling niya as Ace. Inuna na ang pagong dito, pero ang Bren Esports, malapit lang sila. Si Carl TZ dun na sa bottom lane, but that's just going for the crab coin. Alam ng Bren Esports dito na hindi pa pwede mag-all-in ang Burmese Ghouls. So dinadahan-dahan lang muna dito, pero it's gonna be a problem na si Flap TZ medyo nabawasan na. Pero dito sa kita, that's gonna be a knock by Ruby DD. At si Lusty ay nakapag-zone out dito. And wala nang ultimate dito. Ang lapu-lapu. So may konting laman dito ang Bren Esports kung lalaban sila. Oo, pero also medyo mahihirapan din dito yung mag-contest yung yung Bren Esports . So ano to, parang ang nangyayari dito medyo cha-cha yung laban dito ng dalawang team na to. Dito mo mapapansin yung na hindi na yung aggression na ginagawa ng Burmese Ghoul even yung dating laban nila with Bren. Medyo nababawasan. Kumbaga, nagiging mas maingat sila wherein dapat kasi mas aggressive ka sa ganitong klase ng lineup . So probably baka nagme-make sense nga na baka nga tensyonado ngayon ang mga players ng Burmese Ghoul. Lasty, papasokin. Nakakabigay na ng impormasyon dito. Malapit na siya mag-level 4. I like to final blow doon sa turtle, pero ang Burmese Ghouls na nakukuha ng pagong. Lasty, nabawasan na. And si Pio ang makahuli dito. Flap TZ, sinusubukan niya palabanin to with the Yuzhong. But here comes Flap with the kill. That's gonna be a trade. 1-for-1. Pero si Flap ang nababawasan. Ace and Kid, hinahabol si Flap. But the lifesteal and the Shaw Essence is there for Flap TZ. And mukhang makakatakas ang dragon ng Pilipinas as Few and Maybe go down for both teams. Yes, Uy, nga lang dito, Kuya Reptar, pwedeng makuha yung first turret here on the top lane as per Lusty and Flatusi trying to defend here. Sama mo na si Pew, even with Tribo. Walang minion wave ngayon dito ang Burmese Ghoul. Ang lalim ni D! Sobrang lalim mo, D, pero nakagawa siya ng damage dito. Kid and Ace going for the crab coin and no kills, pero isa! Nahuli at napitas dito si Carl TZ. And that is gonna be a 2-for-1 lead right now for Burmese Ghouls. Kasi nauli pa si Lusty. Oh my. Si D,
Nagalit na dito si Dina, naririnig niya yung mga sinasabi natin sa kanya na okay, hindi daw ako magaling mag-dragon. Sige, subukan ko nga yung ano, isa sa mga bayani ng Pilipinas. Ginagamit yung lapo-lapo. Pero Bren Esports, hindi nila papayagan na matalo sa lapo-lapo dito ng Myanmar. Unfortunate turn out of events talaga dito, Kuya Reptar. Oh. Na-pick off doon si Carl TC, na-pick off din doon si Lusty. Pero ito, yung Imperial Justice, hindi tumama. Hindi nga tumama doon, pero si Kid din na-retro. Ando si Carl TC blazing to wet. Pero tignan mo yun naman yung damage dito ni Kid. But Black TC coming in. And that's gonna be a kill secured by Rebo. Still playing really well here for Blend Esports. Few muntika na nga, pero nakatakas siya. Burmese Ghouls, ha? Mukhang na-surpresa nga dito ang Blend Esports sa aggression nila. Pero wag natin kalimutan ang nangyari sa first game. Ito ang nangyari. Burmese Ghouls had the lead. Nakakambak ang Blend Esports. Hindi imposible yon dito sa game number 3. Hindi talaga imposible ang comeback dito. Pero as per Blend Esports, they really somehow to make a punch dito laban sa Burmese Ghouls. Ito lang yan eh, Kuya Reptar eh. Burmese Ghouls, alam natin na they are very strong on the early stages of the game. Oh, oh. Pero if this momentum keeps up until makuha yung unang Lord or let alone makuha yung pangalawa, Bren Esports, they have to find a way kung paano rin pasukin dito yung mga backlanes ng Burmese Ghouls. Eh. And I may say dito, Kuya Reptar, ang magiging sagot nila dito is about Flap TV, about Lusty getting the setup na kailangan. At ito pa, si Rebo, look at the yin-yang overturn na may connection dito sa Fatal Links as two members from the Burmese squad ay biglang nawala. Sobrang lakas ng ginawa doon ng Bren Esports na pa-boss bigla dito. Hindi lang alam natin kung sino ang nag-boss. Uh-oh. But Rebo, with the umbrella open, with the slows, but enough time para makahabol doon si Lusty. Nakahuli siya ng dalawa dun sa Fatal Links and just like that, kasabi lang natin, hindi imposible makakambak dito ang Bren, Kuya Rob TZ. Hindi natin masyado kinakountout pa dito si Rebo. Doon, nabasag na yung tore niya dun sa ibaba. Malaking factor din yung nagagawa dito ni Rebo as he's gonna be one part of the wombo combo na manggagaling from Bren Esports. And we've seen that already. Yung yin-yang overturn. Then from there, nung napagtikit nila yung dalawa na yun, we've seen that the Fatal Links will be the next spell to be used. Now, kung maulit nila yon, or rather, magawa nila yon all throughout, paulit-ulit, at mabawasan lang yung aggression eh. Kasi so far, for the first 5 minutes, we're already on the mid-game. Burmese Ghouls, ginagawa nila yung kanilang winning condition. They know that they need to have the momentum. They know that they have to take the ball at sila dapat ang nagtatala ng laban against Bren Esports. Yeah. Sa nakikita ko ngayon, this is the better squad. This is sa tatlong laro natin na ito yung naging pinakamaganda para sa side ng Burmese Ghouls. Oh, parang ito talaga yung best start nila. Kuya Rob, tama ka dyan. And Bren Esports, dapat yung kailangan nila na gawin dito is, of course, recognize yung win conditions. Mayroon naman silang Carl TC Claude. Pero I feel like isa sa mga magiging X-factor na naman dito para sa Pilipinas ay ang galaw ni Few gamit ang kanyang Kagura. We need more situations like that. Nakakahuli ka with the umbrella open dahil ang daming damage sa side ng Burmese Ghouls. Kasi yung Cho nila, naka-high and dry, so Assassin Emblem, so Assassin type Cho. Blade of Despair yung gusto niya kunin dito. Si Lapu-Lapu, alam natin masakit din yung damage niya. But what Bren Esports has is good control. As long as hindi mahuli si Rebo, as long as hindi masyado mapitas na maaga si Lusty, and as long as si Few, napapabayaan lang umikot-ikot sa team fight. Oo. Pero as per Carl, yes, he actually get picked off doon with a combination ng skills ng Cho and as well ng Sylvana. I may say dito, mga kaibigan, uncontested pa rin. Dito ang Claude dito ni Carl TC. And kaya ang kailangan lang naman natin talagang gawin dito is just i-prolong itong game na to eh. Kasi into the late game, they could be potentially out damage dito ang Burmese Ghouls. Kasi kung titignan mo rito si Few, this is a Benedetta support. Yeah. And halos lahat sila dito could potentially get damage. Kumbaga si Lusty rito, siya na yung pinakatag eh. Parang apat yung pwedeng mag-transition into a carry dito sa Bren Esports. And exactly, Lusty and Flappy sila, laban sila. There goes the Imperial Justice, pero yung kadenong ginto dito ni Lusty ay nagamit na. That is the Black Dragon form of Flap TZ. So parang Burmese Ghouls, nag-bait out lang sila ng mga abilities dito knowing that gusto nila mag-push. Mahuli dito ng Cometic Lance si Rebo. But Rebo is gonna be able to get away si Few. Munti ka na. And yung Benedetta na mid laner dito ni Few ay medyo nahihirapan.
That's a testament yan sa Burmese Ghouls naman. Respeto sa Bren Esports. Nagawa nila yung kailangan nila gawin para mahuli. And nahuli nga si Flap Tizzy naman dun sa bottom lane. Burmese Ghouls, mukhang nagising na nga sila dito, Kuya Rob Tizzy. Honestly, buti na lang hindi pa magre-respond yung Lord, kasi this is gonna be a good time for the side of the Burmese Ghouls to take the Lord whenever si Flap PC ay wala sa Bren Esports. Pero so far ngayon dito, Kuya Reptar, ang ganda ng early game na ngayon ng Burmese Ghouls. Few barely getting out alive doon. Oh no. Kaya ba? Okay lang. 2-0 lead naman eh. Hindi na, di pa naman natin kailangan isulat pupunta tayo sa game 5 eh. Are you counting na matatalo dito ang Bren? Hindi. Oh. Sinasabi ko lang dito na easy lang. Kalma lang tayo, Pilipinas. For sure, kalmado lang ang ating mga tropa or yung mga Filipino fans natin dyan, as they all know din naman na yung draft ngayon ng Bren Esports is really a scaling lineup. They could all get damage onto the late game. Kailangan lang nila makakuha ng mga magagandang trade-off dito sa Burmese Ghouls. Yeah. Huwag silang masyado munang mag-assist. Hayaan nyo muna itong Burmese Ghouls to take the aggression and hold it from there. Oh, Imperial Justice na pinasukan na dito ni Maybe si Cult Easy kasi gusto niya punin yung purple buff. Si Ace na kukuha. Pero ito na ang Bren Esports. Ginamit ang Black Dragon 4 pero ayaw mapunish ng Burmese Ghouls. Hindi sila lumalaban. Burmese Ghouls back off. Bren Esports, kailangan rin nila mag-back off dito. And I like what Burmese Ghouls are doing. Ano ba sinasabi ko? Hindi ko gusto yung ginagawa dito ng Burmese Ghouls na invadean dito si Carl Tizzy and umabot na sa punto dahil sa push ng mga tori ng Burmese Ghouls, nahirapan na mag-farm dito si Carl. Pero alam mo, ang pinakamagandang nangyayari or ginagawa ng Bren Esports dito, si Few, ginagamit niya yung kanyang Electo Final Blow para sa mga Minion Wave. Ito rin yung isa sa nagiging rason kung bakit hindi makakomplete snowball ang Burmese Ghouls. Yes, lamang sila rito around what? 6,000-7,000 lead against Bren Esports. Pero hindi nila ma-choke out ng mga resources ang Bren Esports kasi hindi sila basta-basta makapush. Kasi yung mga Minion, inuubos dito ni Few. So ngayon, Burmese Ghouls, they have to take Lord, it somehow slow. Yep. Pero they have to take the first lore dito. And makikita mo dito sa mapa dito, Kuya Reptar, iniikot-ikutan na ngayon dito ng mga members ng Burmese Ghouls. Zino-zone out na nila, naghahanap sila rito. Ina-anticipate nila, alam ng Bren Esports, na susubukan nilang kunin yung lore. So maghahanap sila rito ng pick of the board. They actually try to take the lore. Or baka simulan na nga ngayon to ni Ace. Okay. Here comes Ruby Didi. Pupunta siya sa top lane. Kasi nakita niya yung Benedetta ni Few. Won't be able to go for a deep push. Bren Esports gets to bait out. That's gonna be a good zone, ha? Pero sila si makakapasok sa Lord. The Lord resets Flap Tizzy. Ang dami-dami sa nakuha niya dito. Black Dragon form. Kinumbit niya si Kid. Pumasok. Pero masyado malalim dito si Kid. Killing spree para kay Rebo. Hindi nakapunta sa kay Carl Tizzy yung kill. But Bren Esports, that could have been really bad for them, ha? Pero masyadong malalim ang pasok doon ni Kid with the Circling Eagle. Bren Esports nakagante ng isang kill doon. Good news for Bren Esports that hindi ganon kalalim yung minion wave doon sa may top lane. Kasi ito ngayon ang magiging problema ngayon ng Bren Esports. It's good na na-pick off nila doon si Kid. Na-cancel ngayon yung pagkuha ng first lord. Pero kasi ito pa yung isang dilemma ngayon dito for the side of Bren Esports. Itong show na to, there is always a possibility to do side lane pushes. Pero ngayon, Burmese Ghouls, they're trying to get the first lord. Ang tanong, makukuha ba? Yes, ang sagot! Ang sagot ay ang Bren Esports ay lalaban dito. Carl Tizzy with a blazing duet! Pero wala siya napitas. Nahuli pa nga ni Ruby Didi si Carl Tizzy dito. And oh no! Tatlo ang nawala sa Bren Esports. Flap Tizzy ang nakuha din doon. And with the lord marching in, Bren Esports, this is the biggest lead that Burmese Ghouls has had the entire series. Uh-oh. And again, mukhang nagising na nga ang Burmese Ghouls. Sabi nga nila, grand finals to. Hindi kami mamahiya ng Bren Esports dito. And mukhang gusto nila tapusin, Kuya Rob. Mukhang matatapos nga nila to. Pero disiplinado raman ang mga tropa natin from Myanmar as they took down two base turret dito ng Bren Esports as the Lord is so healthy pa ngayon, Reptar. Pero yung Fatal Links, apa? Yan pa, nagamit dito. Few na Electo Final Blow. Nawala dito sa Bren Esports. Lumalapit pa. Dumidepensa sila. Pero yung damage dito ng Lord na masyado mataas. Tatlo ang nawala sa Burmese Ghouls. The defense is successful. Bren Esports, muntikan na Burmese Ghouls. Lose 3. Kailangan nila mag-reset.
Bren Esports, humihinga pa at lumalaban pa dito, Kuya Rob! Pero Reptar, undeniably, look at the instant replay. Ganito nagsimula yung laban. Dalawang tore, nabasag na agad dito ng Burmese Ghoul. Then, yung Lord, buong-buo pa doon. Maganda, yung Fatal Links. Yes, namatay doon si Lusty. Fortunately, naubos sila doon ni Carl PC. Pero kailangan ngayon kumuha ng map control ng Bren Esports. Look at the, once again, going 1v1 dito kay Flap TC. Oh no, Kuya Reptar, alam natin maganda yung naging teamfight nila doon. Pero yung mga tore nila naman ang naging kapalit nung tatlong kanilang napatay. But Carl Easy going Blazing in. Blazing duet! Kid, munti ka na nga mahuli doon. Lastly, nagamit na yung Fatal Link, so hindi na niya magagamit yung Fatal. Justice, here comes the cutoff coming from Burmese Ghouls. And there goes the Electro final blow. Isa lang ang nahuli dito, that's gonna be Carl Easy. Pero Bren Esports are still pretty healthy. Flap Easy. Oh no, oh. Nahuli ng Burmese Ghouls. But tignan natin kung ang Bren Esports makakadepensa na naman. They still have Lusty. They still have Few. They still have Rebo. They have good crowd control, good damage. As Few, nakita ni Ace. Pero ang Burmese Ghouls, straight to the base. That is a 2-1. And ladies and gentlemen, masasabi na natin, we have a grand finals. We called it right, Reptar. Itong game number 3 na to, ito talaga yung ano eh, makikita natin yung signs of life para dito sa Myanmar squad, and they delivered against Bren Esports. Yes. They played under winning condition. They played it consistently. Yung pressure na binigay nila to the members of Bren Esports ay tuloy-tuloy to the point na from the first Lord, naubos nila yung mga tore. They could have potentially finished the game from there. Pero, still, they come up on top. Best of 7 ang series natin. So, hindi pa tapos. And this isn't the best of 5. A lot of things can happen